Welcome to the warehouse. Okay? Stress na stress. May problema pa. Madamo. Yeah. Hello! What's up? Bakit Mga na? higala! Majong buntag, mga kahigala. Ang buhok, nagkagubot pa. Today is my first sa akong work. Munang maga ako nagising. Si Banana nandun pa sa kwarto. Kasi nag-prepare pa ako ng dadalhin namin. Kay doon lang kami mag-lunch, no? So, nagdala ako ng soft drinks remaining namin. Tapos, chutney ni Banana, tabasco, of course, tubig, plato, baso, at yung niluto ko na fried rice with beef. Yan na. Kompleto na lahat. So yan na mga kahigala, nagdala din ako ng banana at orange. Kain muna ako ng para pamaho mga kahigala. Okay. Good morning. I don't know kung ano ang kakainin ni Banana. Hindi daw kakain si Banana. So nag-diet siya. Ha! Bahala siya. Basta ako is kakain. Yan. Sarap. Gusto ko to pag maraming gatas. I mean, maglutaw sa gatas ba? Bagang. Nagmamadali ako mga kahigala kayo. Need na. Maaga kami kasi medyo malayo kami sa warehouse. Hindi kaya doon sa Somerset West na malakad lang. No? Pero dito is malayo. Tapos traffic. On the way na sa trabaho mga kahigala, hindi na ako makapag-vlog doon sa loob kay bawal man. Si Banana lang ang allowed sa phone. Ako ay hindi. Maaga na nga kami mga kahigala, oh. Traffic na. Ay. Dumaan muna kami dito sa Kanako Mall mga kahigala. Kasi mag-meeting si Banana saglit. And then, pupunta na kami sa warehouse. To actually work inside of the store, merchandise the store, make sure that the store is always neat and tidy. Problem that we have with extras, even when you guys say have the loss of putting them on, so This stuff, I will take action. I will do something about it. Nagalit na si Banana mga kahigala. Oh no! Kasi ang store is gubot kaadyo. Dito na kami sa warehouse. Welcome to the warehouse. Okay? We are done eating. Work na naman. Nahiya ako kanina mga kahigala kay may kasama ako dito kumakain. Work muna. 8 hours later. Pauwi na kami mga kahigala. Anong oras na? 6 o'clock na kapin. Hi, kakapoy. Si Banana is kaunti lang kinain niya ng lunch. Kaya doon siya sa store, no? Paghatid niya sa akin, bumalik siya doon. Tapos ako doon lang sa warehouse. Hindi kami nagkasabay kumain. Kawawang Banana. Kadaghang problema. Oh, no! Ay, stress na stress. And then, Yes, tignan okay. nyo yung kamay ko mga kahigala. Ang dumi, parang nagtrabaho sa basak. Pero okay lang. Okay lang kahit maliit ang sweldo. At least may work, no? Kaysa wala. Magtunganga lang tayo dito sa loob ng bahay. Kain muna kami mga kahigala. Yan si Banana, nagutom itahon. May natira kami kanina. Tapos nag-toaster din kami. Hindi pa tapos. Lalagyan ko ng Nutella. Ay, wala ako sa mood kasi gikapoy ako.
Si Banana. He's in a banana. He's eating banana. That's my banana. Lingo-lingo mong gamal. Kasi yung amo niya is always lang nag-depend sa kanya. Parang siya yung amo ba? Siya yung tag-iya sa store. Kay Brian! Where are you, Brian? Brian, do this, Brian. Brian, do this. And then yung sahod is hapit na pangadyoon. Arang grabe ni mga inchikwakang mga kahigala po yung gaba lamang gajod. Ay, kapoy mag ngamuhan. Kung sa tinuod lamang gajod. Naloy na kong banana kay tiguang na badya. Ay, I'm back! Ilang days wala akong update mga kahigala kay you know na no, nagtrabaho ako pero off and on again and again. Wala pa'y klaro mga kahigala no kay medyo may problema pa ba, may kailangan pang asikasuhin, alam nyo na. So kahapon wala akong trabaho at today. So ngayon is same as usual, gala na naman si higala no. Susunduin ako ni Lori dito. Kilala niyo yung si Lori? Yung pinuntahan namin ni Banana, yung nakita-kita ang mga banana ba? Diba? 3 Pinay tapos 3 banana. So yun, siya. Bisaya din siya mga kahigala. 2 kami dito na Bisaya tapos 2 din na Tagalog. Pero yung isa is not always na sasama sa amin. Ay, hindi pa talaga kami nagkita kasi busy siya kay may business din siya dito ba na mag-baking. So maraming mga order, gano'n. Tapos may anak din. Si yung isa, si Ate Gina, yun lang, kami lang 3 palaging nagsama-sama, di ba? So today, si Lori lang ang kakita-kita ko. Tomorrow is kaming 3 with husband. May diferensya talaga mga kahigala pag may anak at walang anak. Kasi ako may anak pero wala dito. Si Lori walang anak. Si Ate Gina walang anak, nandun sa Pinas din. So, siya lang ang may anak dito. So, yun. Parang busy ang karir. Naintindihan ko yun kasi nga, nung sa Pinas ako, ganyan din ako. Busy-busyhan si higala. So, yun na nga mga kahigala. Maglagay ako ng spray sa bahay ba kay amoy. Di ko alam kung ba't may amoy. Sa ano siguro yun? Sa tawag nun? Sa carpet ba? Yan. Pagdating talaga namin dito is may amoy na. So, yun. At sa garage din, may amoy. Di ba naglagay kami ng dito, washing machine. Yan. Pagkatapos namin mag-washing is may lalabas na amoy. Di ko alam kung ano yan. Tatanggalin daw yan ni Banana bukas. Ay, di ko alam ano talagang dahilan dyan. Baka may patay na daga kasi nga old yan, hindi new, di ba? Pupunta kami ngayon sa Bios Mall pagkatapos magsundo ni Lori sa akin. Bibili siya ng panglagayan niya ng sauce kasi nagbinta siya ng mga chili sauce ba. And then, magdala ako ng longganisa yung binigay ni Ate Cindy. Salamat Ate Cindy! Nagbabaon siya ng longganisa. So, yun ang lulutuin namin para lunch. And then, si Lori na magluto ng rice. So, yun lang ulamin namin mamaya. Diyan na si Madam Lori. Nandito na kami sa mall. Maraming mga madam. May bibilihin lang si Lori dito. Asam tagig? Liko-liko tani. There's madam oh. Yeah. Anong kasiksi? Galing na kami sa mall. Kalijut lang. Kuan ragod. Oh. Nagpabugnaw lang. Pabugnaw sa musing at nakikilig. Librihan kong Madam Lori og kape. Iba daw kape dito sa McDonald's. Macdo. Iba kayo na bayad. Bayad. Sa ila kayo may bayad. Free man. Wala hilang. 2 foreign creams as well. Thank you. Arang kabungga ganyan English as well. As well. As well. Kala. Laisha. Bigyat. Lami siya mga kahigala. Hapit na siya nahurot. Oh. Thank you, gang.
ko og chili sauce ni Lori. Ito yung business niya, oh. Ha! Oh. 80 rand. Tapos, may tag 50 rand. Oh. Ito yung kinuha ko first. Pero, kaunti lang ba? So, ito lang binili ko. Malaki. Para sure ball na, mga higala. So, ito na yung chorizo. Longganisa man ang tawag nila, pero chorizo man sila, oy. Oh, rice. Domino. You want boyfriend, Domino? Ha? Yeah? Huh? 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 Smile, smile. Magtanaw ko na Magniflex. Ano saan man ang magdagway? Ngaw na tayo mga higala, oy. Tayo mga higala. Alam niya, magkamot. Pati anak na. Lami aglong ganisa with dyan chili sauce ba? Yummy, yummy. Mulayas na ka? Kapit-tulad pa sa Lagi. Salamat, gang. Binigyan ako ni Lori ng Monstera ba? Oh, nilagay ko na sa pot. Sana maging okay siya dito. So, medyo natagalan ako doon sa kanila mga kahigala. Kasi, nag-watch pa kami ng movie. Kasi may Netflix siya doon. Kami kasi dito wala pang TV. Bibili pa kung may ibili. So, ang title na nilagtaw na mo is Bride for Sale. Yung si Kimba. Nagluto ako ng lumpia mga kahigala. Yung ginawa ko kahapon. Kay na-bored ako. Para kay banana yan. Para dinner kay, alam nyo na busog naman ako, no? Baka prutas lang kakainin ko or yogurt. I don't know. Basta hindi na ako kakain ng rice. So, that's all for today mga kahigala. Yun lang ang kaganapan, wala nang iba. Ang lagi niyang tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay, but always happy. And most of all, be kind. Bye! Bye!